I see my neighbor Pablo is... Pablo! Kara boys! Mythical talaga dito yung mga utang sa bayan. May kultura ang katipunerong ito. Pilipinas noon, ngayon. Kumusta nyo mga kabalyerong cancer? Ano ba ang mga nagbago sa Pilipinas noon at ngayon? At tinandaanan, magpugay sa mga ibinigay ng memes ngayon. 1930s? Oo, bumabalik. 1950? Aesthetic. Ano ba yun? RC? Mas kilala daw ang RC dito kaysa Coke eh. Nakakamiss ng hatakan lang, no? Hindi hatakan pababa sa social media. Wholesome. Ayun yung tiwa. Kahit noon hanggang ngayon, tito mo talaga. Lagi mga tito tatanong kung malaki na pututoy mo. Maraming salamat. Sunod. Oh, gabi. From noon hanggang papuntang future. Pocha. At least hindi mo ito pwedeng awayin. Pwede mo ba ito utuin? Nakuhanan ka lagi ng gravy, Andy gravy. Ang issue daw sa ganito is baka dumawalan ng trabaho yung mga ibang tao. Kasi yung mga robot, hindi yan naangal kung may contractualization itong kumpanyang to. Jalubot. So kung ito i-try nila ito lagay sa, sa may bandang recto, tondo. Ilang mga empleyado nilang robot ang uuwi pa sa kanila. Kasama ng mga ninakaw na plato at kutsara at tinidor sa mga bahay nila. Ay, para nakita ko. Ito ba yung sa Rizal? Puging inang yan, ang bilis, hayop. Yan ang ating teknolohiya. Never stop. Never stop running. Sarad. Ito walang RGB cooling. Sa literal na cooling. Frigidaire cooling. Ano yan? Hindi yan sigurado ka di ka pasmado, di ba? Hindi ka sila Acer, Asus mo. Walang ROG sa 3G here. Filipino sa... Kaya, hanggang tuloy-tuloy ang global warming. Ganito tayo lalakas. Grab boat na lang, no? May dalawan pa rin. Mahirap i-laminate lahat ng ID natin. Pocha, yan ang gusto ko. Pumiyok pa ako, hayop. Maraming salamat. Oh my God. Ito ba yung kaba ng bayan? Yung mga utang natin? Ito nakalalim. Pinag-reprice ka sa yan ba yun? Ginawa magandang balita. May nangyayari na. Ang pugay! Magaling! Mga birheng dalagang yan ay mapapasamin. Ang mga lupain na yan, babagsak din ng bataan. So makikita natin dito ang KKK. Kataas-taas ang kagalang ka. KKK. At ang Sundalo na nagsabi ng Ang pinakaunang sundalo ng mamatay na sa hapon, wag lang sa vibe check. Oh, shit! Okay ka natin, Arangay yan. Ang bilis na talaga, di ba? Hindi nagbabago noon at ngayon, mga Pilipino, ang katipunero natin kating-kate. Hindi mo masispell ang katipunero kung walang kate, di ba? Mga kawal ko cancer dyan, magaling, lumaban lang kayo. Galing kay Bruhian. The descent of the advanced Luzon native dweller. Descendant of Mindanao para. Talo ang KKK sa MMM. Magisig matigas magara. Parang walang Bisaya nagtitiktok Okay, kalahati haraka yan. Pang members, hindi ko pwede pakita yun. Mga matitibay ang bayo Pilipino, mapa Luzon, Bisaya. Lagi na nag-aaway Luzon at Mindanao. Paano na yung mga Bisayas natin dyan? Ayun na, nakokontrol ako. Diba yung mga mga nagtutusok? Miyandang nga boys. Kawal! Sugod! Dali nyo. Kala ko blue job tong nasa kanan. Totoo ba yan? Atin ba to? Sa Pilipinas ba to? Pirates of the Caribbean, pero hindi sa atin yung mga dagat. Sige, pighati. I gotta go. Revolution English. Mama? Ay, si Julie Boy kung naliligo 5 times a day Mama? Gago! Doon ba talaga galing yung terminong gago? Diba? Pahinga kami mga eksperto dyan sa kasaysayan ng ating mga murahan. Maraming salamat, galing kay Rainier.
Car was invented in 1986. Magkara boys! Papagas mo na bago umiyot! Bago pumunta sa iyot. Sheesh! Di ba pag ginawa mo to dalawa parang ka nagtitinikling, mabubuo na. Kaya total nagsimula ang sheesh. Mataas-taas ang kagalang-galang vibe check. Maraming salamat. Pabili po ito literal na panahon pa nila General Luna. Si Mang Juan nung panahon ng gera, napabayaan na ba? Gusto ko sana may magbukas niyan kahit isa. Mas makunat pa sa isang Ilocano yan pagbukas. Kaya tagal kay P. Gravy, Barangay Days. Ukang na. Oh, may Netflix na pala. Stranger Tiwalis. Galing kay Vince. Yan ang nagagawa ng 300 plus years. Mark, Paul, David. Mas mga apelido no? Mga Domingo, Zarzuela. Maraming salamat. Sunod. So ito, isa pang mananakop. Mga lecheng hapon. Mga whips dyan. Kung alam nyo ating kasaysayan sa mga hapon, baka hindi kayo ganun ka-whip. Oh, gusto ko na pupunta sa Japan! Tapos mga namatay nung panahon ng hapon. Sige, pumunta ka na dyan, iho. Oh! Ninja. Sa tondo, maraming ninja. Maraming samurai. Talagang sa tagiliran. Puta, Lito Lapid. Oh! Tera, hype! Wala pa sila mga kunay dito. Oh! Tera. Santa Ana Park. Siyempre, Suzuki Motors ang ating collab. Ano yan? Puputulin sa gitna. Oh, po na. Oh, shit! Ay, na-hype ako dun. Bad trip. Long rason kung bakit gusto ko ng Jollibot. Ayan. Hanggang ngayon, malandi ka pa din. Kaya na, hindi pwede ang sad boy noon at ngayon. Artikulo 1. Tagalagay, dazzling share. Hindi natin justify yun. Ilogo mo yun. Supported na kay. Wow, what's up? Malalim na na. Spanish illegal disciplinary surveilling to the Spanish officer putan. Pilipinas after isang top tier gaming PC lang tayo noon. Yun lang ang buong Pilipinas. Sulusot na rin. Enjoy nila. So, lalaban yan! Yun! Lumaban! Oy, Edward! Di pwede. Ito naman. Ang ating tagapagtanggol. Pwede ba? Lahat naman may kapalit. Yan naman talaga ang kasaysayan. Lalo na panahon ng sakupan. May kanya-kanya sila mga goals. Okay, no? Bisaya lang malakas. Pagkat mga artistang ang Tagalog ay bulok. Pluma ang puso ko. Bakit? Philippines flag animation but in different ideologies. Democratic syndicalist. Technocratic. Basta alam ko ayoko fascist. Nationalist. Oh my god, no! Communist. Democratic. Ako yun Face alabit. Progressivism. Ito no? British. Ako legit. Sa mga versions niya. Oh, Theo, di pa ba tayo Theo ngayon? Di pantay. Urong mo sa kaliwa. Noodles lang ang pinakamagandang ideolohiya. Matik kawal ako ng mga to. Cantonese. Pilis. Mr. Madkill. Kawaii! Kailangan ito laging gawin, Dudumi talaga. Jolly Betlog ko ay tumitigas. Mr. Legends. Filipino. Inumin na ating mga pangako. Galing kay Ellie Gamer. Dear brothers and sisters, from the hashtag Philippines, 500 years have passed since the Christian message first arrived in your land. And thank you for the joy you bring to the world. Filipino. Okay. May mga mabuti namang nadulot yon, pero di ba, hindi lahat. Ito yung gray area ng ating kasaysayan. Hindi yung black and white lang. Ano yung starfish? Toys the colors out.
mythical talaga dito yung mga utang sa bayan na hindi na nabayaran. Kapre ba yun? Amalanhik. Maraming barbero. Ang babayan. Mabisayas, marami yan. Verbal lang. Parang bakla. Versus Alfred. Ano ba yan? Kala ko totoo ulit. Nag-enjoy na ako dun sa iba eh. Ano yung sari manok? Anong klaseng manok ang sari manok? Stig, para Maranaw art. Para ba siyang ano? Howo, si Howo, di ba? Parang si Ibong Adarna din, pero hindi yung tinira ni Derek Ramsey. Mine, I'm fine, but IRL, I'm a Filipino. Ah! I have a genetic Ine! disease called being Filipino. I'm sorry for being Filipino. It's not my fault. Mas gusto ko na maging Pilipino kaysa maging isang weeb na hindi na niligo. So that no one... I smile all the time so that no one knows I am Filipino. Sarap. Okay lang, shitpost lang. Galing kay Twilight. Ay, ano ba to? Gusto ko yung personality to eh, di ba? Si Bateman, yung American Psycho. Gusto ka na ba? Hindi, bumoto ka pa rin. Alam ko sobrang circus ang ating politika. Kailangan yung bumoto. Right niya, na pinanganak ka dito, panindigan mo yan. Diba? Hindi yung iyak ka na iyak tulad ng kaninang wave. Pilipina ko eh. Ganun. Oo tayo. Ano ba? Environmental. Kaya pa nagpuputuan sa Mindanao. Noon at ngayon, mga tigang pa rin ng mga Pilipino. May kultura ang katipunerong ito, si Introberto. Tunay na pusong Pilipino noon hanggang ngayon. Jerry's deaf my hero pirate. Oh! Brooks, Molly May, and Elf Fields. Dude, Rock, have to relate. Swear. Nagunraytan ng gunshots, dude, mga 10 times para masiva ng bagong bayan. What? For real. Kamburs and Chinese Marjo. Hold my venti, that name's Dope Rose. Pull it up on my Jollibee with J Riz. Hey! Yo, ano? Ito galing kay Charlie. Hi, Ano ba? ako po si Travis Dito Crab. natuto si J Welcome Riz sa kusina ng ko. Tagalog. Ngayong maglaluto tayo ng Classic. adobong Tagalog manok, yan si... mantika, Namiss ko nga si Tito suka, Travis. Ay, pauraw na ulit. Hello, Garci. Sino makakalimot noon, di ba? Pero boomer na to. Pa-boomer na. Edsa? Okay. Copyright. Si J-Riz and the Broskies. Dito nagsimula yung mga buhaya. Ito yung mga direct descendants sa mga dinosaur na ngayon nasa gobyerno na. Bakit ka ba kasi nag-evolve? Ha? Di sana ako nagtatrabaho. Wala sana nagpagod ngayon kung di ka nag-evolve. Angal ka. Okay, mas malayo pa. Kung nag-aaral ka, naiintindihan mo bakit ito mga pinipili. He's clean. Well, looks like that's it, except for the flight crew. Hey, Brian, what's with the Johnny Law routine? You're back from Manila. You had lumpia for dinner. Then you made love to 2 Filipino women. And a man. You mean 3 Filipino women? No! Hindi ba Thai yun? Bakit Thai yun? Mas marami sa Thai. Kaya kami Thai boys eh, di ba? Ito mga mythological creature natin. Sa ibang tao, ang mythical creature, mga girlfriend. Lagi na tayo inaaway. Ano ba? Kami lang ang pwede manlahi sa sarili namin. Lahat ng lahi, takira nyo. Oo, ang noon hanggang ngayon, laging naghahanap ng perlas. Mga katipunerong, kating-kate. Christmas na ano. Jesus Christ. Ayan o, di ba? Mga dalaga talaga eh. Ito gusto eh. Mukha ng dalaga, bago diligan ng hardin. 3 dalagang pinaglalaroan ni Pedro. Pagod na. Uuwi na para sigawan ng asawa. Dahil nagpala ka ng iba. Naligaya. Oh! Nagkaroboy, nakahanap na, nakapunta na sa lugar ng iyon. Sino mga kabataan ngayon? Well, hindi lang naman si Rizal ang ating bayani, tandaan nyo, marami pang iba. Pero yan, pang June pa dapat to eh. Filipino. Kaya pighati ito, kaya maraming salamat. Unitin ang mga patient, hindi ang mga dalaga, matama yan. Alex Strider. Alex Strider ng Pinas. Oh!
Diba kasama sa kasaysayan to? Mangyayari na to. Oh! Huwag na si Bato. Tayong lalayo. To be a Filipino, you have to be a racist. Eh, sobrang saya, di ba? Kahit tahimik, bigas, pasalamat ka boy ka pa. Shield sa mga bagyo at laging di-brown out. Okay. Outsider, itago nyo yung mga pera nyo sa bangko nyo. Baka nakawin ng gobyerno. Parang One Piece ang plot. Pwede rin pa. Ay, parang baka rin yan. Mga pirata sa gobyerno. Ay, kayo lahat. There are Luzon in the north where you can find the capital Manila and where Sobrang daming. Bisaya. Anak-anakan lang. Wala ka ng family planning. At sukdulan Sabi ka sa'yo, ang sa Bisaya. kasamaan. and Mindanao in the south. Otherwise, Welcome to the rice fields, motherfucker. Okay. Kailangan talaga to yun na panangagampan. Lahat ata ng kandidato nakita ko na sumayaw. It's more fun in the Philippines. There's gotta be some shit. Oh my! And the greatest Filipino and the father Swagapino was a just Birthday and I wish you the best of everything. So do not be excitement. ating representative ambassador to. Gamers and streamer. Pag ito malaki joga, hindi ko kilala. To be in the together, you should go to the competitive coffee shops. Okay, true. May magbumura ng putang air. Kala ko yung mga Facebook streamer natin eh. Mga mahihina nila lang. Wow! Grabe. Nagantay talaga ako ng 3 araw bago ako mag-react kasi ngayon ko lang nakita tong pinanggalingan ng unang video. Kaya PaoLUL noon, PaoLUL ngayon. Hindi ko agad Near Asia, in the warm waters of the Pacific Ocean, is a group of islands called the Philippine Islands. Oh yeah. If you wanted to visit someone living in the Philippine Islands, you would probably go first to Manila, the biggest city in the Philippines. Emphasis. From Manila's harbor, Pwede ka pa mag-anak ng 10 nang hindi ka the city's modern Lubos shopping sa isla. districts. Here are city people you might like to visit. Shani. Or perhaps you'd like to go outside the city of Manila, away from its big buildings and harbor, and out to the peaceful farm countryside of the Philippines. Here one morning you might find farm people you'd like to visit. People like this man on the water buffalo. If we could spend a day with him, what do you suppose he'd tell us about the Philippines? Let's listen to him. We always get ready for work early, while the day is cool in my village. My barrio, as we call it. I see my neighbor Pablo is getting ready to go to his rice field. Pablo. Ano ni Paolo? What we call a carabao. Carabaos are used for doing heavy work. Although another of my neighbors, Cesar, has a modern tractor he uses in his large rice fields. Pimp na yan. Panahon pa lang Other neighbors of mine take the village bus to go shopping in the next barrio of strong bamboo and nipa leaves which grow nearby. Nipa, hindi maple. Ito Canada. I see my wife Dolores is making Dolores! breakfast. There is plenty of fresh fruit and we have steaming hot rice from my steaming rice hot field. Dolores. My son Ramon is still asleep inside the house. But not for long. In honor of your birthday. Birthday? Then Ramon remembers. Today he is 9 years old. Congrats. Kailan to meron bang tutulian dito? Bigyan ng machete. Many presents. He had better not sleep late today. Pero magti-TikTok So pa Ramon ako. quickly rolls up his straw bed. Tsaka masipag. Ito dapat ang mga bata ngayon. But I think his mind is also on the presents he hopes to get later at his party. Yung accent no English no? Yung iba After breakfast, Huwag nyo naman katayin it tong is time for FPU. me to go to work in my rice fields. Motherfucker. Starts, and I have much plowing to do. Ay, si Dolores pa In a yan. little while, and they pass our village church. It is old, for it was built by the Spanish missionaries many years ago. Today, Ramon has a question about the United States. Bakit sila kupal? His teacher shows him the United Kaibigan ba States sila, kakampi? on the map of North America. In the meantime, in her high school, Juanita, Nako, magiging mga marites sa sila. in home Marites economics, training. she learns to sew fine patterns
and do fancy Di mo ito pwede stitching. pakita ngayon, baka magalit yung Twitter. Bakit kailangan stitching pag babae? Anong gusto niya paramdam? It is an Cancel! art many of our Cancel to Philippine public school! women are proud Cancel! of. Meanwhile, my wife Dolores is finishing her shopping in our barrio. At the Nakaso? village stores. Ano yan? At the end. Louis Vuitton basket, oh. First, Yun, oh. Juanita sets the Lechon table. ba yan? Pag yan, di Later, lechon. She may take a Wala ako turn sa at Pilipinas. barbecuing Yes! the pig her mother has prepared. Let's go! We call roast pig. Pig hati! Literal na It is pig a hati. treat we can afford only on special occasions. Yep. The work has been hard for both of us and for my Carabao. Now, it is time to go Ngayon, home. kotse na naman na So ginagamit, di ba? Ramon and Makina. I unhitch the Carabao. Then we take him back to his place near the river. Ay, hindi nila This is where pagmamayari. he Iwan stays lang nila. until I need him the next morning. Deep in the Parang cool, renta muddy lang eh. water Carabaos love so much. Ah, ganun pala yun. Then back we go, along the road to our paano village, to our house. Walang, may tali, di ba? Pero There. sa tali. Look, Ramon, what a sight. Tutuli. Everyone is gathered for the party. Eh, pag nakalabas ka na ng kwarto mo, after ng pandemic. An uncle Mabuti lumabas ka and na, cousin, iho. and his school friends. Happy birthday, Ramon, they say. My Ramon is very pleased. Happy What an Ramon! honor. Like Yan this, na, mga it tito-tita teaches mo. his Oh, malaki na ba grandmother patutoy mo? Grandfather also has a present for him. You Ayan. Bagong phone. Bagong Samsung S20 see, a Ultra. nice new shirt he brought all the way from Manila. May naglabas na After ng he has Apple eh. cleaned up, Raman thanks me and his mother too Maraming for the many salamat. presents. And the food. being Yun, served let's at his go! party. Wala pang Everyone pandemic, pwede enjoys pa eating magkamay. some rice Lawayan, with the lo. many delicious. I work that tomorrow may be better for them. For my son Ramon and my daughter Juanita. So Saan that kaya they sila in turn will make a better life for themselves and for other families of the Philippines. Tama. Kaya huwag nyo gawin retirement fund ng mga anak nyo. Buti di ba sa Aladdin yan? Ayan. So balik tayo sa PaoLUL noon. Balik ako sa kahit na ako. At pamuli! Galing kay Catherine. My first stop motion animation. Ooh, ayos. Ah! May kalendaryong maliit. Ano ba ito? Oh, talento ng Pilipino. Noon hanggang ngayon. K-pop ba yung naka... Mukha ko to. Ito yung literal ko mukha pag-gising eh. Nakakagalak! Kagalak-galak! Kagalang-galang! Pagod na. Oo, ito. May pastim pa si ate. Ganda. Like ka rito sa description. Ganda. May share nyo siya. Salamat kay wholesome din. Diba? Sa dulo ng araw, yung mga bayaning namatay, yung mga nangyaring kasaysayan natin, iba't ibang mga lahi, iba't ibang mga bansang dumaan sa ating boys dumaan sa Pilipinas. Sa dulo ng araw, ito ang na meron dahil. Pucha, laki ah! Ating pang-araw-araw ang naging resulta ng mga ipinaglabang yan. Ay, puta, plastic yun. Oh! Oh. Vibe check. Wow, kala ko pang bata lang to. Anak niya to, no? Ginising ba niya yung manok? Alagaan ng mga magsasaka natin. Eh, nagulat ako doon. Kala ko laro lang. Kala ko wholesome lang. O, tsaka malalim pala to eh. Ito literal na sheesh to. Isa to maganda. Maraming salamat, Catherine, ng Black UVC. Napakaganda. At doon natatapos sa ating pila ang mga memes ngayon. Gusto pa ba ganito? Huwag nyo kalimutan gustuhin, ikalat sa inyong mga kapwa katipunero, at huwag nyo kalimutang sumunod sa ating channel. Pinipilit ko na lang. Ginoong PaoLUL na mamaalam. Tayo na